Hello once again, sa magandang araw po sa inyong lahat. Romeo Talk TV, bumabati po sa inyo ng Happy New Year. So, update po tayo kabayan. Dito po tayo sa may NLEX SLEX Connector Road, PUP Santa Mesa. So, napakalaki na po ng progreso ng proyekto ng Build kabayan. Bali nabuhusan na po ito, no? Yung susunod naman, bali pangalawa na po yon. Yung pangatlo, ready to buhos na rin po yan. Nalalatagan na lang po ng platform para tuloy-tuloy ang proyekto going to Pandacan area. Diyan po yung starting point, diyan po sa may Tomas Claudio. Andiyan po kasi ang Skyway Stage 3. Diyan po magsisimula yung NLEX SLEX Connector Road. So kabayan, ito po yung update natin kabayan. So, diretso po tayo kabayan. So pansinin na rito na ito yung pangatlo na lalatagan, no? Na ginagawa na po nila. So ito po yung update natin kabayan, no? Kasi maiito. Kasi hindi na medyo ako na pa. Kailangan sa akin. So ayan to po yung going to ano po ito, Pandacan area kabayan. Yung mga nakasalubong na yung sakyan, papunta po San Juan yan, Quezon City or Mandaluyong, no? Kasi ito po yung pinaka shortcut at saka easy way kesa dyan po sa lugar ng Nagtahan or Galentong, no? So ito po yung update natin kabayan, ang NLEX SLEX Connector Road, PUP Santa Mesa. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating munting channel, Romeo Talk TV. At ganun din po yung FB page natin, Romeo Talk TV. At ang FB personal natin is Romeo Guy. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. God bless us all. God bless Philippines. To God be the glory. Hashtag Bagong Pilipinas. Maraming salamat po. See you again.